Sige, atay ma'am. Wala ako sa... Kala ko hindi nyo kasama. Uy, ate rin. Ay, tulog pa. Bakit? May Kayla. Oh, ay, tanga mananda kang Mama Mary Kaine. Coronation. Nakita ko lang tayo siya doon ah. Baik niya ko pe mali na dalo ni tatamu. Lang ini katabayo kan tatang, may tatang. Kaya dati na. Ay, yung muna din pati ko rin din niya. Bali na ka niya. Ay, ko rin. Lepay Lolo Andy. Oo, subukan mo yung leche. Alin sa'yo na, magyaya kayo. Alin binihiyo? Alin magkiraya pa sa siyang makanan. Abira-bira. Susunod yun. Atay Gio. Atay Gio. Oy, Kyra. Oh. Ay, kuya, kain ka na. Oo. Camera, nagka-camera na lang ako. Wala naman. Uy, tangkay. Tangkay. Antay, dahil na. Oh. Hindi niya pa nga mamamouse. Ikaw na kaya. Lalo talaga. Dito nga na ako ng tundo. Itong tissue. Ito yatang minudo. Wala na. Ito yung celebrant. Ako malikot. Ako yung malikot. Ay, hindi maganda si Marin. Pati Tito Bonnie o Tito Tiki. Pagpatay dito kay Mr. Morillo at Yapon, sinabi na po ng militar ng PNP at Ba, party naman ng Kelly. Kaya... Ang dahilan na magre-resign ka, hindi ko ito pinirman. Kaya nagsabi siya, pwede daw inopera authority